Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo paglalagay ng checkbox sa form. Okay, so ang gagawin natin, yung katulad ng ginawa natin nung nakaraan, yung mga year level. Okay, so para mas maintindihan natin kung ano ba yung checkbox, so simulan natin. Okay, so notepad, HTML, title, lagyan natin, web page, close ang title, body, form, lagyan natin ang name ng form ay year level. Okay? So, lagyan natin dito table, TR, TD, then lagyan natin input type. So, ang input type natin, instead of radio button, lalagyan natin equals checkbox. Then, ang name, okay, yung nakaraan, nilagay tayo ng group name, which is year, doon sa radio button natin. Ngayon naman, lalagyan naman natin ay equals, maglagay tayo ng field name na contained ni checkbox. Lalagyan naman natin first. Okay. Then, lagyan natin freshman, BR, input type equals checkbox, name equals second. Lagyan naman natin sophomore, BR. Okay, so para mas mabilis tayo, copy, paste. Okay, so palitan natin to. Itong name, lagyan natin third, junior. Okay. So, lagyan naman natin dito, senior. Okay, so lagyan natin dito fourth. At lagyan natin, close natin ang TD. Okay, close ang TR. Close ang table. Okay, close ang form. Close ang body. At close ang HTML. Okay, so subukan natin, no? So, file, save as. Okay, so desktop again. Lagyan natin new folder. Lagyan natin check boxes. Okay. So, lagyan natin check box.html. Save. Okay, so subukan natin. Yun. So, click natin freshman, sophomore, junior, at senior. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.